Good morning. Jump hello. This is gonna be my first day and last day visiting my house for this year. So next year ulit. Cheers! Salamat, salamat, salamat. Awitin ito'y para sa'yo. Akong maubos ang tingin. Di ba sip tayo tingin. Wala sa lahat. Salamat, salamat. At sa'yo, malaman ko ako'y pangkat. Pwede naman ito. Ang awitin ito'y talagang kaya. Eh! Naiba nila kuya. Like it. I like it. Ako'y lalaban. Ang awitin ko'y para sa'yo. At kung maubos ang tingin ng sisisi, dahil yung wala sa labi ko. Salamat, salamat, salamat.
Okay guys, so eto na, inarrange ko na yung bahay. So ito na yung sa lababo and yung induction ko, tinapon ko na yung mga basura, storage, yan, naka-sealed na yung ref, arrange na rin yung pantry ko, and yung table, dalawa na, yung isa pwede yan sa taas. Ito dito sa dining. CR. For the CR, gumagana pa yung shower. Gumagana pa naman siya. Empty. Empty. Water bin. So, ito. Ayan. May iuwi ko. Hangers. Ito itatapon ko. Yan. Second floor. For the second floor, storage room. Second floor, ito na siya. Hinarangan lang ni Kuya yung bintana kasi wala pang kortina. May gym equipment. Mga damit nila na hindi pwedeng madumihan. And yung mga gamit ko. So si Kuya na bahala dyan. Hi! Bye, homie! I'm gonna miss you. Okay, let's go. Tapa ako sa work. Ayan. Ayan. Yan na yung bahay ko. Malinis na kahit papano. Let's go. Dito naman sa labas. Ito yung itsura niya sa gilid. Pero tatabasan yan. Then, mga halaman nila Kuya. Ito for disposal. Ito lilinisin niya.
for my contador. Ayan, okay pa naman siya. That's it. Bye, homie. See you next year. Let's go.